Hey! What's up mga chong! Uh, si Ray ulit ito sa Retire Rich Vlog and uh, in this video I, I share ko sa inyo ang aking uh, trading result for the month of uh, April and then yung recap naman doon sa journey ko into the stocks uh, trading um, doon sa one year na experience ko. So now I am on my second year there are some adjustment na ginawa ko So, bago yan, intro muna tayo. Okay mga chong, nandito tayo ngayon sa aking desktop. At uh, kung napapansin nyo, uh, may uh, nakasulat ano. At kung mabasahin mo, secret to the nature of trading. So, itong mga nakasulat dito ay uh, nakuha natin doon sa uh, libro na binasa natin na titled uh, Trading in the Zone Trading in the Zone by uh, ano ba 'to sino bang author dito si Mark Douglas so ito yung isa sa nagustuhan ko sa kaniyang uh, uh, libro na to yung uh, nilagay ko rito ngayon sa aking desktop. So, basahin natin, ano? Secret to the nature of trading. The trade, to trade without fear or overconfidence. Ganda, no? Then, perceive what the market is offering from its perspective. So, parang i-absorb mo kung ano yung nandun sa market hindi yung sarili mong opinion sa market so kung ano yung pinapakita sa iyo ni market yun ang titingnan mo tapos take completely focus in the now opportunity flow wow so ibig sabihin ito dapat focus ka lang sa kung anong nangyayari ngayon ano Dapat isipin mo lahat ng trades mo has no connection doon sa previous trades mo kung uh, lugi ka or panalo ka. So every trade mo dapat unique. Dapat um, kakaiba sa la bawat uh, isang trade na ginawa mo. Then spontaneously enter the zone. Okay. Then next is it is a strong, virtually unshakable belief in an uncertain outcome with an edge in your favor. So meron kang uh, unshakable belief hindi ma ano tawag doon? Matinag na paniniwala na uncertain talaga ang outcome ng pag train Pero alam mo na yung edge is in your favor dahil nga meron kang trading system or trading strategy yun ibig sabihin nun okay hindi naman yun ang pag-uusapan natin kung hindi ang i-share ko sa inyo ngayon as what I said ay yung aking ledger or result ng trade ko nitong buwan ng April okay lipat tayo sa kabilang screen and I will pull up this page from call financial at yan yan yung resulta kung titingnan mo dito sa baba nalugi tayo ng 700 pesos okay so preview lang no ang ledger na to is result ng uh, Iniwan kong uh, buying power or uh, yung amount na nilaan ko na lang sa trading to practice to learn uh, more about trading without um, risking more amount or an amount more than 8000 which is ang 8000 ang sinasabi nilang uh, dapat minimum mong i-trade para hindi ka lugi sa charges ng broker. Okay, inom muna ako inom muna akong kape. So ngayon as previously okay, nung uh, first year ko um talagang na pinipilit kong umabot ng 100k kaagad yung puhunan ko sa pagtitrade yung kapital pero pinakamataas kong inabot nasa 60 lang yata so dahil doon nagpa-practice pa lang tayo yung nakaagad ang nilagay natin kapital so of course um, yung losses evitable yun dahil nga uh, bago bago pa lang ako eh nag-uumpisa pa lang so ganun ang nangyari so yung losses natin uh, last year as I said doon sa vlog ko umabot ng 30% doon sa certain amount na yon na capital so as I learned about trading na hindi pala ito basta-basta hindi ito yung tipong maaral mo lang ng isang taon, dalawang taon. So, as I research, dig deeper, eh, hindi pala ganun. So, masasabi ko pa rin na kahit naka one year na ako at 2015 pa ako na-introduce sa stock market, ay hindi ibig sabihin na talagang gain ka na kaagad, lalo na ngayon sa sitwasyon ngayon. Ang hirap, guys. So, yon nagkapag-decide tayo na mag-iwan na lang ng around 8,400 yata. Let me pull up yung aking um, here. Aking um, journal. Okay, ang journal na ito ay nakupya lang din natin, guys dinig lang din natin doon sa sa mga sa isang member din ng Traders Lounge at ang ganda. So, ito. Open natin na. Ayan. So, ang iniwan ko na lang is 8477 noong start ng April 1. So, ayan 'yun. 'Yun na lang tira. Ngayon, kung titingnan mo yung figures natin, ayan. So, balikan muna natin yung aking, uh, ito, ledger. So, inaka-ilang trades ba ko? I think 8. Huwag natin isama yung Euro dahil kasama pa ito doon sa March na nabili ko at nabenta ko rin dito sa April. Okay, so, ba bawas na yan doon sa pag-start ko talaga ng 8,400 na puhunan na trading capital. Kaya ko na isipan na ganoon or pinili na i-reduce yung aking trading capital is that up uh, to 8k. Sabi ko nga, iyon ang minimum para hindi ka malugi sa broker. Number 2 meaning pwede ka pa ring matuto mag, matuto mag-trade. Okay? na less yung iyong risk. Kasi para sa akin, kung matuto man akong uh, mas, uh, ma makagain lang ako na experience sa trade, willing akong ma-lose yung 8,000. Walang problema yon as long as uh, may experience akong mag-gain. So, ngayon, meaning, less yung risk, the same experience ang ma-experience mo sa market. Kasi yun ang kailangan mo dun eh. Yung experience mo sa market. Yung exposure ba? kasi ang ano talaga dito is actual experience dun sa market habang tumatagal ka doon uh, lalo kang at least uh, gumagaling sa pagtrade okay so pero ang ano talaga mostly sa mga nabasa kong libro mga American authors mga Pinoy din na uh, especially yung mentor ko na ano rin uh, talagang nag na, ano sila nag start silang uh, magkaroon ng mga gains sa uh, consistency consistent sa mga gains nila is talagang nag-google sila ng 5 years so sabi ko pangalawang uh, taon ko pa lang to so inisip ko yung expectation ko last year wala in ko uh, tanggalin ko sa isip ko dahil malayo malabo eh so ngayon sa pangalawang taon, yun kaagad adjustment ko. Ni-reduce ko yung risk ko, exposure ko to 8,000. Okay, but I will still gain the same experience. Kasi inisip ko kung mag-virtual ako, um, since uh, nag-start na rin lang ako ng real money kaagad, last year, the whole year, So, bakit ko itigil at bumalik sa virtual? So, ginawa ko combination combination yung ginawa kong pag-trade ngayon. Gumamit ako ng real port na 8,000 ang capital at the same time uh, dalawang dalawang stocks din virtual. Pag pinagsasabay ko 'yon just to experience how to handle at least 3 position. Ah, sarap ng kape. Kasi pangit naman pag ano eh. Pag uh, isa lang, hindi ka rin mahasa na uh, mag-handle ng pressure while nagtitrade ng, tat, ng kung isang position lang yung hawak at least tatlo minimum so yun so tingnan mo yan lang yung mga result natin anak ah, napapansin ko medyo malaki pa rin talaga kaya nga uh, net lost uh, loss tayo nitong buwan ng April no so first month ng first year ko sa trading no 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 actually pang uh, pang ano pa lang talaga pang kumpleto pa lang ito ng isang taon pero ito na yung major adjustment na ginawa ko but so far ano pa rin yun eh, oh? mas mataas pa rin yung aking uh, uh, percentage loss kaya tayo nagka net loss pa rin talaga so yan yung mga adjustment na ginawa ko Anyway, na, uh, uh, naisip ko naman nasa difficult market talaga. Ang hirap eh. Pero yung iba talaga magaling. so magaling, eh talagang positive uh, ano talaga sila ngayon. Pero uh, sa, sa, sarili ko, yung nahirapan talaga ako dahil siyempre um, yung mga setup na alam ko, hindi ko pa talaga uh, kabi, kabisado na i-execute. So sa ngayon, ang focus ko naman is yung Tra trading psychology, yung pinufocus ko yung sarili ko while nagtitrade, ano yung nararamdaman ko, um, yung discipline sa pag-execute ng trade. Kasi, yun talaga ang uh, what makes the difference eh, sa ngayon ha, uh, which is nasa second year na ako. Dahil, uh, kahit gaano ka kaganda yung setup, kahit kaganda yung system, kahit gaano ka kalaki ng winning rate ng system pagka kinabog ka while nagtitrade umiiral yung emotions like kalimbawa pag enter mo ng position eh nag-gain na okay tapos bigla kang pasukin ng takot na baka malugi pa ako nito kahit wala pang sales signal binibenta mo So, mamiss mo yung opportunity na nakikita ka pa sana or yung gain percentage mo dapat malaki pa sana. So, yan yung focus ko. So, yan yung result natin. Pinakamalaking loss natin. Ayan. 400 plus sa isang trade. Tapos, pinakamalaking gain natin. Nasa 300 lang. So, net loss pa rin tayo. Ngayon, titingnan natin yung paano ito Uh, nilagay sa journal at ano yung mga itong interest na to itong uh, result ng trades na to nung nilagay sa journal ano yung mga presentation ha? paano ito pini-present ng uh, napakagandang ano nakalimutan ko yung pangalan ng nag-post sa grupo sa Traders Lounge um nag-post siya at hiningi ng mga member doon at humingi na rin ako at dinownload ko doon at ito yung uh, journal niya by Excel. Tingnan mo naman guys, ang ganda. So dito yung mga entries mo. So in-enter yung trade ko ng April at saka yung actual costing dyan. Yung iba dyan nakaprogram na yan di mo gagalawin yung iba dyan eh, yung mga areas na pwede mong i-enter, doon ka lang mag-entry tapos automatic na yan, mag-analyze na yan dito, tingnan mo naman so, total win rate natin, ganyan so isa-isahin natin so, portfolio, yan yung uh, initial capital yan yung total win total wins um total lo losses din ito. So kung titingnan mo mabilis lang siyang um intindihin dahil malinaw eh. Oh. So ayan yung lugi So kung titingnan mo mayroong diferensya doon sa uh, ledger kasi nga mayroong isang trade doon na sarap ng kape uh, merong isang trade doon na uh, yung Euro na hindi ko sinali dahil gawa nung trade pa siya from March so, ayan tapos makikita mo pa kung uh, ito dito yung trades mo ilang ang wins ilang ang losses yung win streak, dalawang sunod, dalawa, apat na sunod na talo, dalawang sunod na talo. So, kailangan din ng improvement ko dito sa win loss. Ito, yung batting average. So, ayun. Ganda, no? Pati yung strategy, anong strategy gamit mo, so makikita mo yung percentage gain mo at laka losses. Um, dito percentage dito actual money magkano actual figures ng losses at saka gain uh, strategy wise so kung makikita nyo dalawang strategy pa lang inaaral ko yung iba hindi ko pa sinubukan kasi ito yung parang somehow uh, fit sa availability ko sa market time So, dito naman, ito yung work area niya. Ito, ito, pinorogram na yan. May mga formula na dyan, no? So, maganda. Maganda yung nakuha natin ito. Maraming salamat dun sa nagpost nito. Nakalimut tayo pangalan. So, yun lang guys. Yun lang mga chong. Ang uh, share ko sa inyo ngayon. Um, gagawin kong habit ito. Uh, every end of the month uh, ipapakita ko si share ko yung aking trading results kung may improvement ba nagiging worse ba o may improvement ba ano yung mga adjustment so disclaimer lang no ah, hindi po ako isang guru hindi po ako master trader ah, isa lang po ako newbie first uh, year nasa second year pa lang ako And then, sinishare ko lang yung, yung aking journey uh, para matuto sa pag-trade. And then, uh, uh, ito ay isang somehow documentation ko rin para sa sarili ko. At sinishare ko sa inyo kung meron sana meron kayong natutunan din. At kung may ma-share rin kayo, mag-comment lang kayo. Para may matutunan din naman ako. Kung ano yung may suggest yung improvements. Or kung ano yung may bigay ninyo rin advice. At at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe naman kayo dyan. Para sa sunod na video kung ano yung si-share ko, ay uh, mapanood nyo rin ulit. Yun ay kung gusto nyo lang naman. Okay? Maraming salamat! See you in the next one. Thank you.